people! Welcome to Laika Gandahan! Hi everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta na po ang mga buhay-buhay? Malapit na po ang Halloween, so naisip ko na magbigay ng tips or advice para sa makeup for Halloween na hindi kayo gagastos ng malaki. Bago po ang lahat, syempre, huwag pong kakalimutang i-click ang subscribe button, pati na po yung bell para laging updated and notify sa aking mga bagong video. So, ang mga materials po na gagamitin natin ay bulak, tapos tissue, masking tape, gagamitin po tayo ng foundation, Elmers glue. Hiniram ko sa friend ko. Hindi ako nakabili kanina, nalimutan ko. Hi Potpot, salamat sa iyong Elmers glue. And then uling. Tapos yung uling po hiningi ko kanina sa kapitbahay. Dudurugin po natin yung uling. Tapos lipstick. Syempre lipstick na red po dapat. Tapos para hindi naman po sayang yung lipstick, ang pipiliin nyo pong lipstick yung medyo paubos na po na hindi na ginagamit ng nanay nyo or ng ate nyo. And then yung pong cornstarch. Ang cornstarch po gagawin nating paste. Di syempre lulutuin po natin siya.
That's all for today guys. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video ko today. Sana po meron po akong na-share sa inyo or kahit papano meron kayong natutunan. Ang masasabi ko po is hindi po natin kailangan gumastos ng malaki. Lalo na sa panahon ngayon, ang mamahal po ng bilihin, kailangan nating magtipid. Maging resourceful po tayo sa loob ng bahay natin. Marami tayong makikita mga bagay na pwede natin gamitin. Salamat po sa lahat ng mga nagstay manood sa mga tinapos po ang video. Maraming salamat po. And please like and share the video. And you can leave a comment on a comment section down below. And don't forget to click the subscribe button, pati na po yung bell para laging updated sa aking mga bagong video. Till my next one po.